Magkakauron taang sa tuya po na Provincial Director kan Philippine National Police, Police Colonel Byron Tabernilla. May kinalaman ho ito, mga kaibigan, sa peace and order situation diyan po sa may parte ng Libon Albay. In fact, hindi lang po sa barangay Libtong. Sabi hanggang po sa mga karatig na barangay, medyo iba ho ang tensyon naramdaman ng ating mga kababayan dahil ho sa halos magkasunod-sunod na mga shooting incidents po sa lugar na iyan. Colonel Byron Tabernilla, sir, magandang umaga po. Si Henry Maceda po ito sa DCGB. Good morning po, good morning. Yes, sir. Opo, maraming salamat po, sir, sa oras po ninyo sa aming himpilan. Unang-una po, sir, alam ko po na nagkaroon na po kayo ng meeting and iba pang pag-aaral sa lugar na ito, sa Libon. Ano po ang naging assessment po ng Philippine National Police? May kinalaman mo sa sitwasyon dyan sa ilang barangay ho sa Libon, Albay? Sir, good morning. Opo. Magandang umaga sa lahat ng inyong tagapakinig. Lahat ng tagapakinig ninyo sa DCGB. Opo. Sir, ang initial assessment po natin dyan, actually sir, ito pa rin ay related sa series of shooting incidents yan sa municipality of Libon. But sa yung ano na yan sir, hindi naman buong Libon na yung sinasabi natin yan sir. Correct po, correct. May mga barangay lang na doon po yung medyo concentration ng atrocities. Ito po ay dulot pa rin po sir ng criminal gang na Concepcion Criminal Gang. So yan po yung medyo naghahasik diyan ng hindi maganda. At gusto nilang i-control yung mga tao diyan. Siguro sila rin ay ayaw nila na maisumbong at maituro sila at ilabas yung pagkakakilanlan nila. Kaya po ito ay para maghasik sila ng takot para hindi sila maituro. Pero yun nga sir, ginagawa ng Albay Police Provincial Office ang mga paraan para natin yan maayos. May mga series of na kami, mga meetings na sinigawa dito sa Police Provincial Office kasama yung mga National Support Unit natin sa PNP. At nakipagpulong na rin po ako sa Mayor ng Libon at sa mga Municipal Council na at napag-usapan ho namin yan. Kaya po kung napansin niyo po, may mga ikinakasa tayo na operation dyan. Kaya kung po meron tayong nahuli recently na member po siya ng Concepcion Gang. Ito po ay si Edgardo Secretario. Nahuli po siya noong June 20 sa Barangay Barrio Libon Albay. Ito po ay sa pag-implement namin ng search warrant at nahulihan po natin siya ng isang revolver. So kasunod po niyan, after na dahil diyan sa pag-conduct namin ng operation na yan, meron hong nangyari na encounter naman. After namin na mahuli yung itong si Edgardo Secretario na ito according sa pagsisiyasat namin at paniniktik, ito po ay isang kolektor. Isa ay nangungulektor kasi ito pong criminal gang na ito na Concepcion Criminal Gang ay nagbubuhay ho sila sa pag-extort ng pera sa mga militante, sa mga politician at kung sino pa doon na mga leader sa Libon. Hindi lang actually sa Libon. Kahit nga hanggang Kamsur, umaabot rin yan sila. Kaya po yun po mga at marami pa po tayo na kinakasa at kinahanda na opensiba dyan. Yung panawagan ko lang, may mga panawagan lang tayo dyan na kailangan ng suporta ng mga tao, lalo na sa mga barangay na apektado, para ho natin masawata at matigil na itong mga atrocity at mga violent na action ng Concepcion Criminal Gang po, sir. Sir, ilan ho bang barangay sa Libon ang apektado po ng ganitong sitwasyon? Ang apektado lang naman talaga po dito
ay meron pong paita-isa, pero ang apektado po nito is Barangay Nugpo lang at saka Barangay Libtong. Ayun, Yun Nugpo po and Libtong. ang medyo apektado talaga rito. Opo. Kasi sila rin kasi itong mga sila rin ho ang naghasik ng kasi kung meron silang meron silang na pinagdudahan nila na yun ay nakikipag-usap sa mga ahensya ng gobyerno, lalo na sa uniform service. Pag napagdudahan nila yon, ay nililiquidate nila yon. Ayun. Yun ay medyo- para magdulot sila ng takot sa iba. Okay. Kaya nga, dapat hindi natin hayaan na magdulot sila ng takot sa mga tao ron. At yung rin is, siyempre, yung iba rin naman, dahil within, sa loob ng parang organisasyon ng Concepcion Criminal Gang na ito, ay meron na rin silang alitan. Kasi, siyempre, meron kasing reward itong si Pogi, itong si Concepcion, Opo. yung leader ng grupo. Siyempre, pag napagdudahan niya yung kapwa niya, yung kasama niya mismo, ay yun ay pinapapatay niya. Kaya within the group, meron na rin silang paghahati at kumbaga pag napagdudahan or nakikipagsabwatan ito sa kung nagbibigay informasyon sa amin sa mga kapulisan, ay yun ay pinapapatay niya. Kaya dapat ay pagtulungan ito, yun ang kailangan natin na aksyon na magdagaling ito sa miyembro ng ng komunidad doon mismo sa nasabing barangay. Opo. Kaya lang po, Sir Colonel, medyo kung ganun ang nagiging senaryo diyan, baka medyo nahirapan yung mga kababayan natin mag-cooperate po lalo na po sa mga government agencies kasi nga po nagkaroon ng takot yata para sa ating kontra diyan sa mga armadong grupong yan. Ano bang mga kung pwede niyong sabihin, okay lang po kung hindi, okay lang po sa akin, mga pwedeng strategies na magawa para, sabi nga, yung mga takot na mga kababayan natin para sumuporta po sa labang ito, sa ginagawa po ninyo, magkaroon ho ng parang tiwala po sa ating gobyerno? Ayun po, napag-usapan ho namin ni Mayor Marnilla yan, Mayor Das. Magsasagawa ho tayo ng mga pagpupulong. Ayun. Kausapin ho natin ang mga barangay kapitan at saka mga purok leaders doon para parating sa kanila na andito kami. Opo. Andito yung local government unit ng Libon at andito yung PNP, kasama rin natin ang Philippine Army para ipahayag sa kanila at bigyan sila ng assurance na andito kami. Kung magbibigay man sila ng mga impormasyon, marami naman po paraan para makapagbigay sila ng impormasyon. Meron tayong Messenger, may Viber, may Facebook tayo. At pangangalagaan ho namin ang seguridad at panatilihin po namin na confidential yun, yung mga ibibigay nila na impormasyon. Kung gusto nilang makipag-usap sa amin, may marami pong paraan yan na magawa namin, hindi kumbaga malagay sa alanganin yung kanilang kaligtasan. Palagi ho namin yan na inuuna yung kaligtasan ng kaysa pabayaan ho natin yan. Kailangan dito ay call to action na lahat ng mga miyembro ng komunidad ay magtulungan rito. Kasi sa 5 pillars, sabi ko, ng criminal justice system, ay napaka-importanting bahagi ang komunidad. Opo. Colonel, totoo ba itong nasagap naming balita na ayun yata lumabas yata sa meeting ito ninyo na pati yung ibang teachers diyan parang nag-request na po for transfer at saka yung ibang estudyante medyo takot na pumasok sa klase? Ayon sa report nung DepEd at saka yun report rin ng local government unit, yun nga po yung lumalabas, may medyo mataas na antas ng pagkatakot doon sa barangay Libtong na naman po. So isolated po ito, isang barangay, gawa ng mga atrocities na po na yan. So yun po, yun ang pag-uusapan namin, may magpapatawag kami ng iimbitahan ho namin yung DILG rin at saka yung local government unit, Philippine Army at saka kami
pag-uusapan po namin yung mga may mga strategiya na una po kami na nakalatag. Opo. Yun ho ang pag-uusapan namin. Opo. Sir, nakaabot ho na ba ito sa kaalaman ni Governor-elect Noel Rosal, ang sitwasyong ito? Aware naman itong, definitely aware naman ng local government mismo. Kasi matagal na itong problema, yung conception criminal gang na ito. Yes. Pero yun po, ipaparating yun natin ulit. Opo. Sir, di ba, mayroon bang parang, yung matinding, although, hindi naman natin pwedeng sabihin sa ere kasi baka ma-jeopardize yung operation ninyo. Pero what would be the parang pinakamatinding aksyon na pwedeng gawin natin in the future kung talagang medyo gusto talaga nating matapos pa ang problemang ito? Nakita niyo po, may encounter na nung nakaraan, di ba? So, isa po yan sa mga opensiba natin na gagawin. Hindi ko lang po ma-detalye sa inyo kung paano namin ito gawin. Opo. Pero dahil nga dyan sa ano na yan, sisikip po ang mundo ni Concepcion. Sisikip po ang mundo niya. Kasi maliit lang ang area na ginagalawan niya, hindi naman po pwedeng magtatago siya habang buhay. May mga pangangailangan din siya, kailangan niyang pumunta sa pamilya niya. Kaya makikita siya ng taong bayan na yung taong bayan na yun nagkakaroon na ng puot sa grupo na yan, apektado na yung pamumuhay nila. Sa ngayon, sabi lang nila yan na may takot. Pero maraming sa aming nagbibigay ng impormasyon. Kaya tinitiyak po na isisikip rin ang mundo niya. Kasi marami naman na nakikipagtulungan sa atin. Kaya kahit anong tago niyan, makukuha rin natin yan in due time. Kasi lalong-lalo na ngayon kung pag-usahin natin at pagbutihin natin ang pakikipagpulong sa mga membro ng komunidad, sigurado po makakakuha tayo ng mga impormasyon. Iyon. Opo. Colonel, maraming salamat po sa oras ninyo sa pagbibigay ng impormasyon sa ating mga kababayan. Ingat po kayo and baka po may mensahe kayo sa mga albayano na nakikinig ngayon, may kinalaman ho sa peace and order po sa ating lalawigan. Opo, nais ko lang pong unang-una magpasalamat ako sa mga sa miyembro ng komunidad at saka sa mga nagkandidato ang national and local election kasi naging generally peaceful. Wala ho tayong naitala na election-related incident sa nakaraang national and local election. Isa po ang Albay sa maayos na sa pamamalakad ng COMELEC. Isa po ang Albay sa unang nakapag-submit ng returns at saka resulta sa national. So kaya po ay may parangal na iginawad ang regional COMELEC office natin regarding dyan. Pangalawa po ay patuloy ko pong nag-a-appeal po ako, nagkikiusap po ako sa taong bayan, lalo-lalo na sa mga albayano na ipagbigay nyo bigyan nyo kami ng impormasyon kasi importante po yung impormasyon na ibibigay ninyo para po maayos natin at maipatupad natin ang batas at mahuli po natin ang mga masasamang elemento. Importante po ang pakikipagtulungan ng members ng community. Kagaya po sa inaharap natin na medyo problema na yan sa Libon. Ganun din po sa ibang parte ng lalawigan. Ang importante po yung impormasyon at pakikipagtalastasan sa amin. Kagaya po nito, nagpapasalamat ako sa inyo at nabigyan mo kami ng time para makipag-usap sa mga kababayan natin sa Albay. Rest assured po na ang Albay Police Provincial Office ay andyan. Ang Albay Kasurug Corps truly care for the Albayanos. Yung may ibig sabihin po yung care. Yung C po ay conspicuous. Makikita niyo po at gusto po namin na nararamdaman niyo kami sa lahat ng panahon. We care kasi gusto namin maibigay ang paninilbihan na tapat at tama sa mga Albayanos. Yung A po ay affable. Madali ho kaming kausapin, approachable po kami 24/7. Yung
yung ARPO is respected and role model. So you respect us kasi alam namin ang ginagawa namin. Meron kaming mga training at respetado at saka role model kasi kami ang unang sumusunod sa batas na ipinatutupad namin. Tapos exceptional, yung E is exceptional public servant kami. Kasi nais namin iparating ang serbisyo na nararapat para sa mga albayano. So, sa muli po, maraming salamat, Sir Henry, sa pagbibigay ng pagkakataon nito. Apo. Colonel, maraming salamat po at ingat po kayo palagi. Good luck po. Thank you, sir. Thank you. Yes, welcome po. Alright, bye-bye. Mga tugang Police Colonel Byron Tabernilla sa sitwasyon mga tugang duman sa duwang barangay man sa Palang Saptigtada, no, Nagnugpo and Libtong. Yan po sa Libon, Albay.